Dito po ako sa Starbucks. Nagpapalamig po. Lagi ko pong order ito. Dark mocha frappuccino. At fruit vegetable chicken salad. Hi! Welcome to my channel! Sarap. So, mag-unboxing po tayo. May share lang po ako sa inyo. May nagbigay po sa akin itong Gorilla Pad. Ito po. Ito. This one. At bagay-bagay siya sa camera ko. So, let's open it. Excited to open this one. So, babasahin muna natin ang mga nakalagay dito. So, ano po daw ito? Flexible wrapping legs. Tsaka, rubberized ring and foot grips yung nakalagay. Then, removable ball head. And, rotor movable po nakalagay dito. Yun po yung mga nakalagay dito. Yan po. So, maganda siya. So, let's open it. Pwede siya sa pwede siya sa cellphone, pwede din siya sa camera. So, yung camera ko po kasi hindi siya pwede lagyan ng ng, ba tawag doon? Mic. So, wala po akong ganito. Ito ganito. Wala po ako niyan. So, okay lang. Huwag na mag-mic, girl. Mic ako. Hindi marunong magbukas. Ito pala yan. Pinapahirapan ako nito. Excited. Ay, puto siya. So, kung ask nyo kung saan binili daw to, kasi bigay lang po sa akin, niya po sa Amazon. So, may mga Twitter po siya, Facebook, Instagram, plus Google, plus info, Joby.com. Yan po. May mga ganyan siya. At meron siyang ganito. Hindi ko alam kung paano to. Ano siguro to siya? Wow, ang laki naman nito. Kaya tanggalin. Charot. Ay, ang ganda niya. Super niya, super tigas eh. Oh, see? Pwede siya kahit saan sa mga tree, kung saan nyo ilagay. Ayan po, pwede siyang ganyan, parang octopus. Wow, nice. This is nice. So, pwede siyang ganyan. Charot. Ano kaya to? Wala lang ba? Wala ata to from X. At saka may siya dito, oh. May ganyan siya. Ano ba tawag dito? Para ma-center yung nyo, yung camera pa rin. Ma-centerize. Ma-centerize. Ayan po, pag ganyan, naka-center ba yung camera niyo, machi-check niyo siya dyan. Tama ba? Ayan. O, diba siya, hindi siya naka-center. Diba? Isi-center din. Like that. Ayun! Kaya ko naka-center. Kita niyo ba? Ayan, parang bubble sa gitna. Dapat dyan siya. Pag ganyan, nasa na siya, nandyan na siya, ayan, tama yan. Yan, ganyan. Diba? Thank you sa nagbigay nito. Ayan.
magagamit kita pag aalis ako. Ano lang yung laman? Ayun lang. Diba, second. May second pa tayo. Ano man kaya ito? From Amazon din siya. From Amazon. Nahilig ko siya sa Amazon. Ito, let's open this one. May naka-side na open. So, i-open na. Ano to? Slippers. Slippers siya, guys. Yan lang po. Slippers lang po. Ay, so ito na. Slipper lang po ang next nating buksan. So, open anywhere. Open anywhere. Red po siya. Yan po siya. Magaan po siya. Magaan. Magaan sa paa. Ayan po. Smooth tayo mag-unboxing. So, yun lang. I'm happy for this. Malaki siya. Laki niya talaga. Parang, kasi maliit po yung hands ko eh. Thank you sa inyong lahat. Sa mga nag-subscribe talaga sa akin. Thank you so much. Thank you for watching. Mabuhay! Bye-bye!